may 13 na akong ano doon. Sarap pala. Ate Edna, uuwi din. Doon ka magpapasko. Paano mo ba? Hala lang, balik mo kuya. Ha? Ano lang, balik nyo? January 12. Wow, Ang tagal naman. 1 month. Ay, ang gaya. May reklamo nga yung dalawa matandaan. Ay, kuya. Balikan mo kasi. Anak. Sabi, bakit ako tagal? Kaya naman lahat. Taga doon ba si Nira? Hindi tagal namin yung kada panigikan. Wala kang tao. Meron. Ay, kuya, Kaya balikan lang, mo lang. may 21 days na ako. 21 days na ako. Eh, minenus ko pa yung statutory holiday tsaka ito palang tandaan niyo, baka hindi alam yung off niyo. Huwag niyong ibilang doon, ibilang niyo dapat doon sa bakasyon niyo. Oo, sali na. Sali na. Linggo. Oo, hindi na. Halimbawa, 14 days na kayo. Merong Na-cover na dalawang linggo. kasagasaan. Ganun na sa amin. Hindi na dagdag. Yung mga iba hindi alam. Kaya nga. Ay, iyan niyo tayo. Hindi lang yun. Sayang. Kahit na, ibilang mo rin yung at kinakatasan ka ng ano mo, ng araw na yung Open lang sa ay, amin. okay lang. Walang problema. Eh sa akin, ma-wise yung babae eh. Oo. Tapos nung una, hindi ko alam. Yung unang uwi ko, hindi ko alam. Eh, oo. Hindi ko sabihin, kinakaltasan niya yung, kung ilan yung araw na, halimbawa, 14 days. Sumobra. Yung kasama ng sumobra. Kahit linggo, ibinibilang niya. Ganun. Bawa sa'yo, di ba? Eh, nalaman ko. Bayaran Kasi, mo yun. ano, yung mga pamangkin ko. Nung pangalan ko ako, parang uwi ko na. Oh, that is, wala ka naman, sabi pa. Wala ka naman, sabi, ma'am, that's my home. Ate Lady, How come, halika sabi na. niya, we asked labor department, wala kang, May kain. wala kang sabi, hindi na siya nagsalita. Pati yung mga statutory holiday. Eh, kaya ako, may 21 days na ako sa 6 years. Ate, ilma na. Pakain na lang. Kaya isang buwan ka na. Natapos ko na yung 6 years. Hindi pa rin ako, sa 1 month eh. 21 days plus yung 4 na Sunday, tapos dalawang 6 statutory years? holiday. Wala pa ba yun? Pati, 6 years marami. ko. Ay, meron na. Natawag pala sila. Ate Lourdes Tapos. Ha? May natawag. Ikaw? Sino? Ikaw? Kanina tumawag. Kapi daw. Ay, ako sayang, meron akong kape. Gusto mo kape? May tinig lang ako. Hindi kami nagkakape. Mas masarap yung Ay, may gatas yun. Gusto ka ba na lang ngayon? Oo, ang Palayanan. Dito sa bayan. Kami maya-maya. Magkababayan tayo. 15 minutes mula sa... Eh kayo, Gapan. Sabay na to kami. Sa Kalapit. Pero Tagalog din kayo. Oo, Tagalog. Tagalog. Sige. Kuya, Tagalog kami. Lokalado, hindi Tagalog pa yung ano ka? Ha? Tagalog. Ako sa Buanga talaga ako. Sa Isa ka doon, sa Bacano, parang Espanyol siya. Alam natin Lourdes, oh. Ano yun natin Lourdes? Ano mo? Saan? Si Ate Sylvia mag-iwin. Bakit na sila si Sylvia? Sa Bacano. Espanyol. Ba't si Sylvia wala? Yan yung salita nyo. Ano na? Mama ko, Bicolana. Magkano rin kayo? Sa Iloilo yan, di ba? Iloilo ka? Magkaiba yung salita? Magkaiba, Bisaya. Magkaintindihan Pansit na kami. lang. Longgo kasi ano. Mamaya na kumain. Kasi ang Bisaya kasi pag ilonggo malambing. Ay, hindi kami sa. Sa tigas. Akala ko kanina ino. Bisaya. Eh, taga sa kayo. Hindi naman ganyan. Kaya pala hindi kayo nakapag-asama eh. Bakit ba? Eh, takot sila sa Batangas eh. Kaya hindi ako nakikita. Siguro nangahabot na dati ng baby baby eh. Kaya pala eh. Ay, ano ba? Ay, ano ba? Maala na. Kila-Emily na tayo sa... Kila-Emily na. Oo. Kila-Emily na. Kila-Emily na. Hindi, ang ABC yan, normal lang. Parang mga taga-South. Ang taga-Cavite. Pero Tagalog pa yun. Wala nung kape? Hindi ako tumitin eh. Pag maalat, hindi ako may maalat. Bawal sa akin. Ito, maalat. Oo, grabe ano. Alam ba? Oo, sobra. Bawal sa amin ang pala sabi. Saw mo sa kami. Para hindi naman ano. Para hindi naman Basta sama mo sa
kami, sobrang kami. O isa akin. Ano oras na? Magwawala lang. May appointment ka, kuya? Hindi, hindi yung ano kahit. Wala akong Baka sa ano, baka hindi na ako makalabas sa ano. Bibili pa ako. Sakasang ko yung babae. Naka-duty ako. Eh, yun pa yung matanda sa grade. Oo. chocolate. Na parang maanghang-anghang. Pagkatag pa, ano sa akin. Ayan, Oo nga. Hindi, pagkatag sa araw ng interview ako. 21 days yung ayun, wala nyo silang matak sa akin. Kaya Ate, nga, hindi nila na-take na malapit na ka. Baka may matabain ako sa baka sa ito ko yung damalan. Ay, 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 ganun ba? Kasi, ay, oo, wala nga pagpatuloy. ayaw naman dali namin. Dahil naman sa damo na sa drinks, ay. Huwag naman kayo mag-English. Ayaw, doon ka pa rin. Asan na? Ayun ang ikaw na. Ano yan? Ayan, pili ka ko. Ano ba sa mo yan? Mamaya na ate. Kasi ang ugas na pag-iwan muna. Ulit. Kaya na. 200. Ah, pero may ako nakakita. Sa welcome, madami. 200 din nila. Hindi nyo sa hindi ko sa harap sa inuman. Ate, sa harap. Ay, sinigang na sa Patay. Embos at Silvia, sa ating isang mabait na neighbor. Ay, Silvia, ang ating mabait na neighbor, tumingin ka doon. Nasa ano tayo? Ano daw ba Nasa YouTube. Ano tayo masasabi mo sa anak niya? Congratulations. Ayun, yan po si Ate Silvia. Naka-YouTube. Wow, galing. Sa'yo na, nag-YouTube yan. Kaya lang matagal bang sumilbi yan. Tampay yan. Natampay ni Tay yan. Masarap. Ano yun? Si Mike, saan? Siya pa Dito. siya pa yung misis, tapos siya pa lang. Nahuli pa pala. Yeah, paket ng isang ano. Eh, John. Paket ng isang ano. Kaya ako Ako, ay lola na rin yan. Ay, kuya, hindi ko alam. Lola na rin ito. Talaga? Yung buong bunso pa nagkatawa. Gusto pala yun. Ilan taon na ba yung pangalan mo? Lagyan mo sa 21. 21. Yung pangalan ko, 22. 20 lang. Hindi pa. Asawa na rin. Hindi pa. Ate Lourdes, Yan ang teacher. Bakit hindi ko ngayon eh. Yan ang teacher mo. alam niya, uy, sa reto pala. Okay, mga Yun ang teacher. Doon. Ate, Uy, teacher na lang, teacher na lang. Kaya nga, yung pangalan ko, engineer. Oo, ayun pala. Mababas ka nga. Ate, tuloy Kaya lang kang nakakami. Gusto ko makilala yung ano. Si Emily, si Emily. Baka pwede ipakilala ko yung binata ko sa Matandaan na lang, matandaan. Ang maganda yung mga dalaga niya. Ayun na. Ay, maganda naman yung sayo na nanay. Pero wala. Siyempre, Hindi. maganda kasi yung puno. Siyempre, yung mga bunga maganda. Sabaw, sabaw. Tayo. Magkano na lang kayo? Ay, ito pala. Nananakot eh. Sunduan na lang. Nananakot ako eh. Sunduan na lang. Ako ninang. Sunduan. Eh, may sasabihin sana ko kailang naharap na ako eh. Tinatakot na nananakot eh. Hindi kasi nakapunta. Grabe naman. Grabe naman itong balas. Nakahanas agad. Wala pa naman. Hindi, meron po yung kasi sinabi na nagmana naman sa nanay. Matanong sana ako kailang nananakot na. Ay, pwede bang matanong? susuntukin ko yan, kuya, pag yun na kumain ka na. Kasi yung dalawang dalaga niya, iba yung beauty nila. Diba? Maganda. Pagkano dyan? Kamukha na yung drama. Lola Saan doon? Saan doon? Ano doon?
bahay ng dalawang isa. Talaga maganda yung nanay yun. Oh, maganda yung nanay. Kaya lang iba yung ganda ng dalaga niya. Yung dalaga niya. Kaya yung dalawang binata ko. Alam mo, kuya, hindi yan maniwalang kamukha ko. Kamukha ng tatay. Eh, yung dalawang binata ko sa mama nila nagmana eh. Alam ako. Okay lang. Hindi ka lang. Wala na pa. Kapupuki ng anak ni kuya, matatangkad pa. Ha? Mga Yung matatangkad. dalawang Oo, matatangkad. Wala ka, hindi naman sila alis ng Pasko. Oo, nga kami dyan. Kaya di Pasko, hindi makapakain sa baba. Wala papakain kami sa Pasko. Wala kami pakain ng sila alis sinabi. Sa akin naman, namumroblema sila. Kailangan daw nila akong sabayang umalis. Sabi ng matanda ka na yun. Because you're away. Sabi niya, you're not here. We need to go also. Ano sila? Mayroon ba sila? Totoo lang. Sige, sabi lang. Ano pinagdadaan? Ako, wala lang ako. Hindi sila gamit. Kaya takot na takot silang mawala ako. Yan, ganun. Ayan, di maganda. Ano lang nakakalaman niya na. Kaya sigurado si Dilima na Ano? Dilima na Bueno. Ay, kasi yung masimuna eh. Naman, pati siya na, naniwala na. Eh, sinayawan lang. Sinayawan mo lang. Kaya may ako. Hindi, sinabi ko na. Hindi. Makaya ka naman kasi yata ayaw. Hindi, yung ang umpisa kasi, di ba nakaparada ako dati dun sa ano? Ay, merong ganun dati. Paano namin dati yun? Eh ngayon, araw-araw may napakain ng aso. Eh sabi ko, hindi puro ganun na lang. Baka makita ka ako ng boss ko, sinabi ko sa security wala na dyan. Tapos, yung unang nakita niya si Dilima. Hindi ko lang alam kung ano yung sinabi niya. Wala. Tinatanong kasi kung bakit hindi Oo, niladang hindi sa Yan ibo. ang kanay. Bakit ko inaya ka? Sino nag-live? Ayaw sumama. Wag grabe. Nagalit sila sa iyo. Tapos, nung nagwawala na siya, diba? Nagwawala Ay, na. nagalit siya. Akala ko si ate na nagwawala na siya. Dami nung sinabi. Sinalubong ko. Akala niya siya yung... Pinipin ko siya. Akala niya pinipin ko. Sabi ko, ano yung inanong sabi ko? Wala na. Dami niya sinabi. Sabi ko, gusto ko lang naman naging kapon. Sabi ko ng security, pero wala akong pinangalanan kahit isa. Ganun pala yun. Mula noon, hindi na kami nag-ano. Sinabi ko kay ate na, kay Maria, sila Lenny, sinabi ko kung ano yung totoong nangyari. Ayaw paniwalaan. O sige, sabi ko, hayaan niyo na siya. Hindi ko na rin siya kakausapin. Kahit wala. Pinanindigan niya yung ano niya. Lahat. Pati yung mag-ina. Ay, dito. Dito yung kapo. Okay na rin sila. Kahit ano, si Dami ni Kati. Ano rin yung sagutan din sila sa babae. Ako na lang hindi binabati. Fine, sabi ko. Fine, I love Video you. yung isa. Fine, I need diba? you. Pero lagi kayo kuya nagpipicture keke. Oo, kung makakatay nga siya nun eh. Sabi nga sa akin eh, parang may something. O, diba? Magkita niyo yung mga yan po, sino Kasi Maria. Ah, si Babe. Kami. Oo. Si Babe rin yung nagsimula ng... Ayun na pala, hindi man lang kayo ano. Ay, grabe ka, Babe. Sabi ko. Kung alam ko lang kami okay pa. Kumanda ako kuya patay ka. Siguro Buti na lang. Tapos
sabi ko. Na may balita daw na Ayaw. kami nga. Grabe sabi. Hindi ka ba naniniwala? Hindi naman sa naniniwala yun. Kasi nga nung makakabay kahit sa bus. Kahit sa bus. Yung bago dating ako. Yung first ano ako. First 1 month, 2 month, 3 months. Yung Ay, dapat yung gayahin mo yung kapatid ko. Pag inaakbay ng babae, sinisingil niya yung sinisingil ng ang baraso. Sabi niya, di ko ba sinadya? Sabi ko, hindi ko ba sinadya? siya nga sinasadya niya eh. Talagang, tignan niyo yung mga picture nung mga unang-unang picture na. Kung makakakbay siya nun, tignan niyo. Ako nahihiyo sa lalaki ko ngayon. Bilayin mo, Lalo hindi ayaw mo. Nakaano ka diba? Nakadikit. Oo. Alam ko rin. Talagang kaya gagawin kayo sa ano. Ang kanday baby, I love you. Yun. Walang tawag na sa kate. Ano na? Sa loli ko kami si loli sa may-ari. Dalawang araw na. Tatlong araw na ba? Ano, bento to, bento? Hindi. Hindi, merong may-ari niya nasa China. Pinaparenta. Pinaparenta. Eh, natapos na si kontrata. Sabi ba niya? Ako na. Nasa Ako tsaka yung chick. Parang andyan sa bago pa rin. Parang di ba? Bababa lang ako yung unity. O, Singapore. Pero nag-move sila sa China. Nag-move na naman sila. Oo, ay, move sila. Kasi yung trabaho nila dati. Oo, sa Pilipinas. Napasok sa amin. Sino ba sa kanila yun? Bago yung Baby, I love you. Ayun. Okay, sikat yung tayo. Eh kung may ring nga ako, sinasulat ko. Nakikisip dito. Tama. Pero nagbabaro na sila. Hindi naman nagparamdam. Hindi naman Sino kaway ko ah. Hindi, kasi di ba na lalaki siya, alam niya yung... Oo. Kasi tayo. Kasi alam na Yung unang-unang meet ko pa lang namin sa bus noon. Tanga ka. Di ba rin sa tatanungin naman kita bakit naman Biglas mo sa problema, di ba? Kasi siyempre may case ito. Hindi. May case ka daw, may case ka daw. Ano daw? May case ka daw. Yes, ate. Hindi. Good be ako. Ayun, bakit tanga ka daw kasi hindi mo Hindi, buti na lang. Eh kung gano'n pala. Okay nga. Kung gano'n pala sa May case kabokal ka na. naman. ano. Di ba may case ka? Di ba ang babae ka? Anong case? Anong case? Ang case ka? Ay, kagwapo yung baby niya. Case. Oh, Sino? Si Patsy? Yung mga hindi matangkad. Kaya oo, pinagmamalaki niya. hindi pinakita ko tayo ba? Hindi. Claim niya lang. Kuya, baka kuya, alam mo na matulad naman sa isa. Ginaganon Hindi sa iyo. Siya lang nag-claim. Ganyan tao. Oo. Bahala kayo dyan, basta wala akong narinig. Basta ako, hindi na ako. Wala Oh, dinig. lang baby, I love you. Pag nasa baba ka kayo, dinig. Basta kayo basta basta ako. Basta ako. Kaya nga, baby, I love you. Sabi nila, hindi rin masarap. Ayun ba? Ano lang? Hindi nagsabi sa akin, hindi rin masarap. Itong ano pa? Hindi masarap? Kasama. Hindi masarap? Sabi nila, Hindi masarap, dapat mabusan ako. Okay. Ay, kumain ko dito ano sarap. Ay, nagkakap na ako. Talaga. Masarap nga na. Ano ang nagsabi ko sa'yo? Ako? Kaya pala nakatatlo pa. Hindi na pala naman. Hindi ra ako dyan eh. Naman ang kaigiran ni Ate Lourdes. Ano yung lugar yung pinato ko na rin? Ay, cheese. Hindi ko mag-enda yan. Ano ang ginilagay Pag ko? gunte, pagkahano mo, ganun mo na, ganun mo na nilalagay. Ah, Ang ibabaw lang kaya pala. Sabi na eh, hindi marunong eh. Basta pag nag-get Sabi na lang, di marunong. nadali mo. Di ba ang sarap naman? Pati yun nga. Nani kasi. Kasi nga, hindi ko yung pang-pasta na cheese. Ano lang yan? Ano yung ilagay ko na sa Hindi, hindi talaga. Hindi talaga masarap. Sarap. Hindi, nilagay ko doon yung May na saging, yun ang kamates. Nako, ayoko na kamati. Ayoko. Hindi, ibang klaseng kamatis to. Ayoko ng ayoko ng besin mo na yan. Second time mo na gusto ko. Gusto ko yung first lady ako. Ang gusto kong besin mo yung matigas.
Alam mo na pala yung matigas. Ano lang? Hindi ko naman alam. Wala na po sa akin ng lambo. Oo. Alam mo sino mag-ito sa akin ng lambo. Lambo. Ano ba to? Chocolate na parang may Vicks. Saan mo kaya masarap yan? Hindi, hindi ako nakain. Meron natin kautak. Ayaw nila. Kaya nakita ko yung kambal sa picture. Hindi doon. May kakambal ka ba yan? Kaya ang gusto ko sana Oh, ganito talaga eh. may kakambal ka? Ayun ba Hindi yun? ako kasi tanong. Ayun doon sa nagtatrabaho? Hindi, hindi na. Ang problema, hindi kaya kasi sinutok ko eh. Dinudugo pa siya kuya. Dito ba kuya may SS na yan siya. Hindi. May pag-ibig. Ano yun, may business yun. May tatlo ang gift nun. Namamasada. Oh, yun lang ang sila. Yung parang ako mag-operate. Kaya lang ang problema, baka hindi na sila makakapol. Yung Hindi na nakambal ka. Nakita ko Ang natin? Sino mas guwapo? parang yun yata. Ayun, mas guwapo. Kasi hindi na Ah, sa akin. kalaban niya tayo. Magkakambal kayo ng kambal mo kuya? Narinig ko kasi yung siyempre ko eh. Nanganak ko kasi Hindi sila iba. Kambal din? Hindi, may pagkakaiba silang dalawa. Ah, medyo ano yung taste niya. Malaki. parehas ko ng kambal ko eh. Ganun din. Hindi depende. Wala pa na Pero parang ibang tao kasi Eh, yung 20 naman pwede i-ano yan sa 1 years old na anak na namin yun, nangulog pa lang siya. Alam niya eh. Hindi sila nag-asawa. May kasama kahit lang ano. Namatay asawa. Hindi. Nag-separate. Tinake nila. Teenagers. Narcoy. Pero sa akin, sa akin. Bakit? Nagano siya. Tapos Thank you, Dr. Sarap. Sabi na yummy. Talaga ako. Ate, parang nag-burn na ng kapatid ni Kuya. ang talaga? Makalisigaw. Oo, yung kami din yung babae. Pero ang pinakagusto nila yung adobo. Parang yun na lang. Adobo yung patas yan. Hindi ko narinig eh. Baka tayo masaya sa kanya. Patay tayo. Bale, hindi naman ako naaawain. Talagang hindi siya makano sa akin. Wala naman tayo. Magmodela ka na sa kanya. Sprite ba pag gamot? Barado? Kasi sabi barado na Ang lang. layo. Oo, sabi barado. Nag-aabot yung Sprite kasi barado yung po. Akala ko. Yung spicy. Spicy daw kainin mo. Ano naman to? Sisi. May sisi. Sisi nga naman. Grape juice. Tumawag ba dyan? Tama na siguro. Ubus na ito akin. Ubus na yung mga pagkain. Alam mo naman, hindi ako Te, ano masasabi mo sa nagpakain sa atin? Sponsor. Sana may sa ulitin. Ayun! Mami! Mami! Kailan po mauuli ito? Malapit na ulit tayo mag-ano. May Christmas, may New Year pa tayo, Ayan. di ba? Sana. May Chinese New Year. Yung babae. Thank you guys for watching. Marami Have a na nice Yung babae day. din. Marami na silang narinig. Bye-bye. Marami na narinig. Oo. Pwede naman yan. Pwede naman. Hindi pwede. Meron pa guys, oh. Thanks for watching. Bye-bye. See you on my next video. Bye.